Arestado ang tulong sospek sa ginibong bypass operation kan pinagsarong puwersa Campili Municipal Police Station, Naga City Police Station, Camarines Sur Drug Enforcement Unit, asin PDEA Camarines Sur. Pasado alas 10:28 ng Banggi, kan nakaaging Miyerkules sa Barangay San Jose Pili, Camarines Sur. Ang mga sospek edad 33 anyos, 28 anyos, asin 26 anyos na nagtatrabaho bilang delivery riders asin construction worker. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang 31 gramo ning illegal na droga na nagkakantidad 210,800 pesos. Malaking tulong po ito, ma'am. Of course, yung mga confidential informant natin, we always encourage na kung ano man po yung mga nalalaman nila sa ating mga kapulisan para makandakan nga po natin ng operations. Antes na ikasarang bypass operation, haloy man na binantayan kang otoridad ang hiro kan mga sospek. Sigun kaya balaing, day mang kabali sa listahan kan high-value individual ang tulong nadakop na suspetsyado. Nananawagan kami kung meron po kayong nakikita dyan or na-observe nyo ng mga nagtatransact ng illegal drugs, ay pagbigay alam lang po, mag-text lang po, and then pagbigay alam sa ating mga kapulisan para makapag-conduct po tayo ng anti-illegal drugs operation. And hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin nahuhuli yung mga nagko-commit ng ganitong krimen po. Sa presente, nasa kustudiya Campili Municipal Police Station ang mga sospek na makakahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.